guys! Welcome to my vlog. It's me, Lori. So ngayon, magka-unbox tayo ng binili ni Mama. So, andyan si Mama sa gilid. Tapos, may scissors tayo dito para ma-open na yung package ni Mama para kay Mama. So, ayun guys, ayan. Bound. Yung bahay namin. Okay. Let's get started. Dito muna natin buksan. Ayan. Diyan. Para madali. Para madali na lang mamigas. Ang pagtanggal. Boom. Guys, ay, na-open na natin siya. May isang karton pa siya. Yeah. Ayan, tanggal na natin. May tape pa siya. Yeah. Ako na lang mag-unboxing kay baby kasi nga bata pa yung kapatid ko. Sabihin yung brand. What? Brand. Yung brand niya is Tiny Buds. Shout out kay Tiny Buds. Salamat sa pagdating ng package. So, ngayon, bubuksan na natin. Ayan, nakabukas na siya. May another pa siya. Oh, guys, tingnan nyo. Ang ganda ng pagka-package niya. Ayan, marami akong bubble wrap na naman. Mga ano po. Dito sa gilid. Tapos tanggal pa isa. Ayan, tanggal na natin sila lahat. Bottle wash siya, guys. Bottle wash. Hi, Tiny Bud. Salamat sa pag-dating ng package. Tapos, lotion. Ayan, lotion siya, guys. Lalapit ako kasi nga hindi ako. Ayun na yan. So, ayan, ano siya, bottle wash siya, mukhang sabon to. So, yan, lotion, tsaka, ito muna, growing with you, calm tummies, pag sumakit yung tiyan nyo. Ayan, lotion at saka pag sumakit yung tiyan mo. Tapos, ito, hair highness. Ano yung ibig sabihin? Hair oil. Hair oil siya, guys. Ayan. Bottle wash, lotion, calm tummies, at saka itong oil para sa hair. Yan. Ito, mukhang maganda to. Tooth gel. Tooth gel pala. Tignan natin. Toothpaste siya, guys. Ayan yung niya, toothpaste. Hindi ko alam. So, ayan. Tooth gel yung tawag sa kanya, pero sa loob, toothpaste talaga. Tapos, ito yung next. Mukhang tooth gel rin. Ayan.
Iba lang yung flavor niya at yung color niya. Yellow lang siya. Flavor niya is Flavor strawberry banana. Ito is, ano to? Strawberry cherry. Tapos ito naman, strawberry banana. Ayan. Nakalagay dyan. Ayan sa una ito. Hindi kita ano guys. Tiny buds, baka naman. Tapos itong massage oil. Oil pa rin siya guys. para maganda ang food. Para maganda yung tulog ni Kowa. By the way guys, ang pangalan pala ng kapatid ko is Kowa Axel G. Constantino. Pero wala pa siyang vlog ngayon kasi nga bata pa lang siya, 2 months pa lang, mag-3 pa lang. So, ayun, share na lang kami ng vlog ko. And ito is sleepy time. Ayan siya. Tignan natin kung maganda naman yun. Ayun. Mabango siya. Ayan. Lagay natin dyan. Yung kanina, wala na yun. Alam niyo naman. Ano siya? Baby oil na naman. Ang daming oil. Ito. Sunflower naman siya. Ito kasi is sleepy time. Ito, sunflower. Ayan. Ayan. Tapos, baka mabango. Mabango siya. Oh, ito, meron ditong ano, teka, basahin. Ito is, moms love this because 1. Perfect for baby massage. Use before or after bath time. 100% no harsh chemicals. Wala siyang harsh or mga chemicals kung ano-ano lang yung nalagay. Tapos, easily blends into skin. Ayan. Helps avoid skin dryness. Helps moisturize mom's belly. Yung tiyan niya daw, help daw yung pag-moisturize ng mom's belly. So, ito na po yung last. Wala nang iba. Ayan, baka naman. Tiny buds. Ayun, bumili na kami. Sa inyo, baka naman. Okay, yun lang guys. Don't forget to like, share, and comment down below. And subscribe na rin para maganda. Ayan yung pinamili. Ayan. Ilan to? Ilan to? 1, count natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito yung 5 guys. So 8 siya lahat. At kung gusto nyong panoorin yung mga video ko din, punta na lang kayo sa account ko at my Facebook account rin ako. And sa Messenger, message lang tayo. Comment, follow, like, share. Bye! Follow, please, and share.